Okay, bye. Ako, si Paolo Linsangan at ang aking nagmamahal na ina na si Rosette Linsangan ay nagmula sa probinsyang Taytay Rizal. Sinimulan namin manirahan dito sa Kamay Nalaan nung nakalipas na ilang linggo sa dahilang kahirapan. Kinailangan namin na makakita ng mas maraming pera upang makaangat mula sa kahirapan. Sa kabutihang palad, hindi kami nahirapan sa pag-adjust sa panibagong pamumuhay. Nakapaghanap agad si mama ng trabaho at siya ay nagtatrabaho bilang isang accountant. Unti-unti umuunlad ang aming pamilya salamat sa mabiyaya ng Diyos. Ano to? As the chief of DSWD, I believe that the children are the future of this nation. I want society to hear the unheard voices of these children that most of us learn of lives. The aim of my institution is to provide a foothold for these children. For this, we have the Pantawid Pamilyang Filipino program, which is a conditional cash transfer program. Another one is the supplementary feeding. Ang taong nasa video na ito ay ang nirerespeto at hinahangaan ng lahat, ang pinuno ng DSWD na si Michael Gabriel de la Merced o kilala sa tawag na Mike. Bukod sa kanyang halos perpektong pamamahala sa DSWD at paglilingkod sa mga taong bayan, nagugustuhan rin siya dahil sa kanyang magiliw at dalisay na pag-uugali. Malapit siya sa mga tao, di tulad na ibang taong may mataas na posisyon sa lipunan. Sabi niya sa akin ni mama na ilang taon na rin namamahala si Chief Mike sa DSWD dahil sa kanyang mahusay na pamumuno. Hello po, gusto niyo pong bumili ng cake? Sige, bili na kayo. Tingnan niyo, bago ko dito. Kung ano, yung kan. Sige, salamat po. Wait lang. Parang nakita na ka naman. Hindi ko po alam yung ibig niya sabihin. Hindi ba ikaw yung umikot dito lagi para mag-bet na ng candy? Opo, ako yun. Yung kasi kami kasi basta mo kumamag sa akin, kaya hindi kita nakalalaman. Hindi, ayos lang po yun. Hindi mo na kailangan mag-photo po. Kapalas na kata tayo ng ilan. Nga pala si, ikaw, pangalan mo. Ako si EJ. Okay, nice to meet you. Yes. Nais ko nga rin palang sabihin sa inyo na mabilis lang rin ako nakapag-enroll sa isang paralan na malapit lang rito sa Manila Apartment. Naging madali rin ang adjustments ko dahil mabilis na rin ako nagkaroon ng kaibigan at hindi rin ako nahirapan sa mga lessons. Bagamat may pagkaloko-loko paminsan-minsan at napagsasabihan ng mga guro, masaya pa rin ako. Hinihiling ko bawat gabi na hindi mawawala ang mga biyayang ito sa akin. Paolo, can you get the door? Yeah, sure. Uy! Sup, mate? Kamusta na? Paolo, sino yan? Okay na, uy. Kasi EJ nga pala, kapit-bahay namin. Astigyan mo na. Do you want to play with Paolo? Pwede po ba? Of course, no problem. Thanks, ma. Okay, come back for dinner. Ano kung may game, ma? Lalaro na kami. Bye! Bye. Okay. Okay. Gawa na kayo yung building. Oo. Pero wait, nabalita ako ba? Dito daw ni Toby. Ano, nagkasakit daw eh. Ayaw tumayo. Birthday pa naman niya. Sayang. Hangin dito, grabe. Uy, ako nga pala. Hindi kasi nakikita sa school malapit sa apartment namin ah. Saan ka nag-aaral? Hindi kasi ako nag-aaral. Bakit? Medyo mahaba yun. Sige, okay lang. Sabihin mo. Okay lang sa'yo. Medyo mahaba nga lang, pero makinig ka. Sige, sige, sige. Sige. Lumaki ako sa DSW. Hindi ko nakilala ang aking mga magulang. Kaya ang mga trabahador na lang ang nag-alaga sa akin. Noong panahon din yun, nakilala ko si Kuya JD. Siya ang naging matalik kong kaibigan.
Ngunit, wala akong masyadong alam sa kanya. Parang, mayroon siyang tinatago sa akin. Alam mo ba? Ayaw mo siyang kausapin? Baka nang may pinagdadaanan lang siya. Parang may hindi kasi ako dapat malaman. Sige. So, nung naging 18 na si Kuya Kim, pinalabas na siya sa DSW. Nalungkot man ako, kailangan pa rin niya umalis kasi may buhay siya. Hindi ko sa akin. Wow. Tapos, ngunit, noong nagkaroon kami ng isang outing doon sa DSW. Tapos, pumunta si Kuya JD doon. Sabi niya sa akin na sumama raw ako sa kanila. Pero sabi ng mga taga-alaga sa DSW, hindi na wag daw umalis kapag hindi sila sabi. Pero pinagkakatiwala ko naman si Kuya JD. So, pinilit niya ako sumama. Tapos sumama ako. Yun, dito na ako sa Manila apartment. Tapos nakatira kay na Tita Marguerite. Mabait rin siya tulad ni Kuya JD. Pero, kailangan nila ng kabuhayan. Kaya, tinutulungan ko sila magbenta ng mga candy. Kaya pala nakikita ko na nagbebenta ng candy. Pero medyo nakakapagod din. Kailangan kong tumakbo sa mga dalawang apartment. Ikaw naman, magkwento. Sige, para maging patas. Kaya kami na sa Manila kasi lumipat kami galing sa probinsya ng Manila. Wala na kasi kaming source ng pera eh. Si Papa yung trabaho tsaka kaya yun, lumipat kami dito para makamove on sa mama. Tapos makasimula lang yung papa. Attention na, dapat hindi ka na Okay lang, sinabi ko na eh, para maging patas. Sige, hanggang sa mali. Halos sapat lang to para sa atin. Talaga? Kakayanin tayo niya ng 3 buwan. Kung kulang pa tayo sa pera, ba't di na lang tayo kumuha ng bagong trabaho? Baka sakali ay, pwede pa tayo. EJ, sa ngayon, wala tayong ibang paraan. Ito lang ang isang paraan natin para makakita ng pera. Pero, kuya, EJ, tama na. Baka magalit pa ako sa'yo. anong meron sa balita? Ba't parang sumama yung loob? Tungkol ito sa mga pinagbabawal na gamot o droga. Ano yun? Hindi natin alam kung saan ito gawa. Pero, makakatiyak na sumato para sa ating mga tao. Tulad itong dinadalang kagandahan, kabutihan, at kalungkutan, at pagsisisi lang mabibigay sa ating ito. Tumigil ka na nga, kuya. Nag-away na naman ba kayo? Morning. How are you? I'm fine. Things are going well in my business. I would just like to say that your package has been delivered and it's may have to start. Oh, thank you very much. How's the boy? You seem to be doing well, sir. Good. Yo, EJ, Uy, pala, okay. abakan, tignan na. Hindi. Hindi naman ganun kalikabangay ng meron. Salamat sa pag-alala. Wala naman. May tatanong nga pala ako sa'yo. Ano? Ano sa tingin mo sa Droga. pinagbawal ka ba? Wala ka kasi masyadong alam tungkol sa droga.
kasi ako nakwento sa'yo kahapon eh. Kaso bago isip ko nung narinig yung balita kanina. Ah, anong balita? Ito. Breaking news! This morning, 6:30 a.m., 2 dead bodies were found in separate residences in the same town. Both of the corpses had no wounds, so there were no indications of murder. However, when the corpses were sent to the hospital and examined, Alam mo kasi, accidental drug intake yung kinamatay ng tatay ko. Lalo mo si AJ Sigreta, yung senior na pinakulong dahil sa paggamit ng droga. Kilala ka siya. Yung tatay ko, mga kaibigan niya, fans sila ni AJ Sigreta. Kaya naisipin nila punta sa isang concert. Pagkapunta nila, natake si Papa ng stroke. Matay siya ng pagdala sa hospital. Yung nagsabi ng katawan niya, nakita ang signs of drug intake. Grabe, hindi ko inaasahan ganun yung mangyayari. the police also found drug wrappers in their respective residences. Police suspect that the victims might have mistaken these drugs as candies. Jay? Okay ka lang? Hindi pwede akong magkamali. Ang biktima ng ito. Bakit? Maraming salamat, Paolo. Kailangan ka ng umalis. Sige. Kuya D! May problema ba yun? Ano to? Pinalita kaninang umaga na meron namatay dahil sa drug intake dito. At nakita nila to. May droga pala to, kuya. Anong ibig sabihin nito? Jay, mas mabuti na hindi mo alam. Hindi! Gusto kong malaman. Ano talaga to? Ah! Sabi ko na sa'yo, huwag mo akong gagalitin. Hindi maayos ang pakikitungo natin pag di mo ako pinalit. Teka, kuya! Ah! Pasensya na, EJ. Pero kung para sa ikututi ng natin to, hindi na ako kong gawin. Hindi ko to gustong ginagawa ko. Pero para sa'yo. Oh, kamusta na anak? Kahanap ko na si EJ. Papayin na. Baka naman kasi pumunta lang siya sa malayong lugar para mag-get taxi na naman nagtatrabaho niya. Tatlong araw nga. Mas nagkaroon ako sa tatlong points para mapagkagal ako talaga. Tsaka matot na ako sa kanila. Pero may sumasagot. Paolo na. I know you're worried. Pero kailangan mo pa rin kumain ng mabuti. Saka Ito nga, matulog. kasi narinig ako. Gusto na ako yung janitor. O ano naman? Habang naglilinis yung tapat ng bathroom na EJ, narinig siya ng malakas na isang sigaw. Pagkatapos nun ba, hindi na napakita si EJ. Hindi kaya. Walang duda nga ang nangyari. Tawag tayong polis na. Are you sure? Sige na ma, ngayon lang to. Sige. Let's go. Thanks, God. You're so understanding, like your father. Nothing. Let's call the police. Yes, ma'am. We'll be there in 10 minutes. This is the place. Tao po! Police! Nandito po. That's fine. Sige ka lang. Kamay!
Okay ka lang? Okay lang ako. Grabe yung buhay mo. Akala ko mabait. Akala ko bait na ibigan. Pala, lokohin ko lang yung pinili na magbenta ng droga. Oo nga eh, nakakalimutan. At, siya lang tawag mo. Salamat pala at pinutuloy mo ako sa bahay. Okay lang yun. Sabi nga pala ng polis, pwede mo makausap si Jenny. Pero sakit lang. Sige, may tatanong pa ako sa akin. Sige, sama ko. Kuya JB, tanong lang. Bakit? Ba't yung ito ganito? Para sa pera lang ba? At anong ibig ko na sabihin na buhay pang magulang ko? Paano niyo po alam? Kuya JB, please, sumagot. Tama na. Kasalanan ko lahat. Tunay na yun ang korte. Yun ang lahat para sa akin, EJ. Hindi mo na akong papalakas. Pero kuya, Alam mo, EJ, kahit maraming beses na akong nagalit sa'yo, tutuwa akong kaibigan ko rin ang tuloy mo sa akin. Baka naman gusto mo makausap si Mama. Pagkatapos nun, umitin sa bahay. Saan pa, EJ? Huwag mong kalimutan maging masaya araw-araw. sige. Nakakasabi na na si Mami. Ikaw, hindi mo ba siya susundan? Grabe. Mukha ka rin. Ikaw ang magtitiwala. Kaya nga sabi ni AJ, buti ng tao. Kaya na sinabi ko kanina, hindi lang lahat. Hindi mo maintindihan ngayon, pero may mga bagay talaga dapat malaman sa tamang panahon. Kung kaibigan mo si AJ, alam si AJ sa ng lahat. AJ, dali. Gusto ko nga nang kausapin si Tita ng beses. Okay, sige. Balik ka lang ako. Salamat. Bakit ka nandito? Guess who screwed up? You filthy disgrace. What can you say for yourself? Ginawa ko na lahat ng makakaya ko. What other excuse can you say besides that? Wala. Ang sasabi ko lang sa'yo, kahit gano'n ka man kagaling, tatago ng kalokohan mo. Balang araw makahuli ka rin. At yun, maging katakutan mo. Wow, isn't this surprising? Isn't this a dog I've been feeding all his life? You're doing my business. How are you gonna pay for that? I think I'm forgetting something. Oh, I remember. I can screw your family anytime I want. Sige lang mo ako! Ako na lang patayin mo! Last lang kinalaman dito! That's exactly the face I wanted to see. Well, I'd like to hear their screams. Would you look at
Labas! TJ, okay ka na ba? What did your tita and kuya tell you? Walang sinabi sa akin si Kuya JD. Pero si Tita Marguerite, Anong sabi niya? hindi siya nakakapagsalita na maayos. Halos wala akong di mo yung pinagsasabi niya. Sabi ng polis, may pagkasiraulo daw siya. Kaya, inuwi na lang ako sa bahay. Ganun ba? I'm sorry. Yeah, pero kahit pa paano, may naintindihan pa rin akong mga salita ni Tita Marguerite. Tulad ng anak kong nawawala. Tingin ko para sa kanya yung pera na yun eh. Pero, ba't pa siya maggagawa ng krimen? Yun nga yung ayaw sagot ko ni Kuya JD sa akin. Yung kuya mo nga pala. Bakit? Kilala niyo si Michael de la Merced? DSWG. Balita niya nakakala sa kanya. Sige daw po, anong ibig mo sabihin? Nakita ko siya kahapon sa presinto, kausap si Kuya JD. Inuutosan niya pala si JD magbenta ng droga. Huh? Are you sure? Don't jump into conclusions, Paolo. Di ako pwede magkamali, ma. Kinakausap niya si JD kahapon dahil pumalpak siya. Really? Are you Yes. sure? Sa pangalibang boy mo yung JD. I believe pa, Tita Rizal. Kasi hindi siya magsisinungaling sa ganitong oras. At kahit gumawa pa siya ng krimen, pamilya ko pa sila at sila ang nag-alaga sa akin. Okay, fine. Put my trust in you. Pero, Wala nang oras, ma. Sooner or later, someone will get killed. hindi. Sige. Tawag na tayong polis. Sige. Pero, Sakto, magsi-6 na. Nasa meeting pa ngayon si Mike. okay, Paolo, I know. You should know that I put my trust in you. Pero, paano kung hindi to nag-work? What now? Di ko alam. We'll see. Stay quiet. We're here. On my count. 3, 2, 1. Breach! Red line. This case was only filed minutes ago. Give up. Why not? Basta makikita mo na lang yun kapag nakita natin. Officer Renz. Sino to? Officer. These receipts, signed files, invoices. Yeah, them natin. Take this back to the precinct. We're now checking natin yung mga office. Uy, ma! Okay ka lang? Worried lang ako sa police kung natawag tayo. Paano kung mali pala yung accusation natin? Hindi yan, ma. Sigurado ako sa narinig ko. Medyo malaki naman yung chance natin na yun kung magalala. Dahil, Mr. De La Merced, thank you for giving time for this interview. Oh no, it's my pleasure. Well, it's time for us to go. I hope we can see you again. I'm looking forward to that. Tingin ng 4. General, how can I help you? Yes, sir. You have a right to remain silent. Everything you say can be used against you in the court of law. You have a right to a lawyer. Is this a joke? We have evidence, sir. There is no doubt that this is your signature. How much do I need to pay you, bastards? You ever paid justice before? Don't I pay you enough money?
Enough money won't get you anywhere now. Yeah, but if you have a witness, ready to testify against you at any moment. Well, I have friends in prison. So, Friends will get you out of this or settle this. Kuya! EJ! Ba't hindi mo ito sinabi sa akin ng una? Akala ko magkaibigan tayo. Pasensya na, EJ. Sinasadya ko namin sa lahat ng mga. Paano ba natin sa mga lalaman ko? Bukas, naman ako sa iyo. Salamat ako. Sige. Paolo, salamat talaga. Kung hindi sa'yo, hindi mo malinis ang pamilya ko sa kamay ni Mike. Oo lang. Alam ko wala akong marami akong mga tanong na hindi ko nasasagot. Pero bukas, malaki na ako. Calling on to John David Crepa, the victim, to state his testimony. Sasabihin ko na sa inyong lahat ang katotohanan sa katuuhan ni Michael de la Merced, pati na rin ang tungkol sa pamilya namin. Gaya ng narinig niyo kanina, ang apelido ko ay Crepa. Inaalala ba ko yung naman niyo? Tama. Ako ang anak ng sikat na mga awit na si JC Crepa na ipinakulong dahil sa pagtutulak ng droga nung bata pa ako. Pero hindi lang ako ang nag-iisa niyang anak. At ito yung anak na hinahanap ng nanay ko na si Marguerite Crepa. At ang kapatid kong iyon ay si Edward James Miller, ang kaibigan kong si Jim. At dito nagsimula ang lahat. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. Okay. Madalas akong dinadala ng magulang ko sa isang bar. Wala rin naman silang magagawa dahil walang mag-aalaga sa akin sa bahay. Gusto nga pala kayo ng kaibigan mo. Okay na ba kayo? Malay ko ba doon? Hanggang ngayon, hindi niyo pa rin binabayaran yung utang ko. Kaya mo na yun. Siguro nga pala, kailan yung concert mo sa Malabon? Next week pa. Magbiyahe pa kami. Balik ka sa akin, ha? Ang babae mo fans dyan. Hindi yan. Hindi nga pala. Sige. Nalulungkot. Lagi ko lang kasama eh. Hindi siya lumalabas ng bahay. Sa totoo lang, naawa din ako sa kanya. Kasi lang palagi. Paano kaya kung bigyan natin siya ng kapatid? Ayos lang sa akin. Para naman sa ikasasal ng anak natin. Boy. Nakakatawa man, pero nabuntis si Mama dahil sa pagiging lasing nilang dalawa. Dahil doon, pumunta ang magulang ko sa DSWD para magtanong kung posibleng ipampun yung bata. Nagkataong si Sir de la Merced ang in-charge sa araw na yun. Magandang umaga po. Pwede po ba namin ipampun yung anak namin? Nakakaya kasi yung dahilan kung paano siya nabuntis, pero ayaw namin ang abortion. I'm so sorry, sir, but it is not possible at the moment. A child must be under the care of his or her own parents. We will only adopt a child for condemning reasons. Ganun po ba? Salamat. Lahat ba? Pag-uwi namin, nakatanggap si Papa ng isang tawag. Hello? Sino po sila?
Sino ka? Papa, saan ka pupunta? Hindi lang. Napupunta lang ako saglit. Kasi sabi kay mama na punta lang ako sa SM. Sige na. Pero sa halip, hindi ako sumunod sa utos niya. Patago ko siyang sinundan at narinig ko ang usapan ng tatay ko at ang tumawag sa kanya. Na si Sir de la Merced pala. Ano ibig mo sabihin? Hindi ko pa diluin yan. Mr. Crepa, alam mo namang hindi ito maaari. Makapangyarihan ako. Oo nga pala. Kamusta ang pamilya mo? Ang pamilya ko? Bakit ba dalawa yung pamilya ko? Kalma ka lang, Mr. Crepa. Pwede naman natin tulungan ng isa't isa. Saan? Pagbenta ng droga? Mr. Crepa, simple lang ang gagawin mo. Ipapadala ko sa inyo ang bagahe. Mag-ingat ka. Paalam. Papa? Lady? Narinig mo ba lahat? Huwag kang sasabi kay mama ko dito ah. Sa tuwing nagkakaroon ng drug operation si Papa, parati niyang tututulogin si Mama lamang sa sleeping. Nagpatuloy ito nung sa isang gabi, may namatay. Nilid ng pulis ng bahay namin at napatunayan agad na gumagamit ng droga si Papa. Sa masamang palad, si Mama, na walang kaalam-alam at buntis, ay pinakulong rin. Malapit rin siyang mga anak. Yun rin ang araw na pinadala ko sa DSW. Akala ko tapos ng lahat, pero hindi pala. Nakita ulit kami ni Sir de la Merced. Kilala ko. Ikaw si John David, di ba? Kilala ko ang magulang mo. Nakaalala ko yung dalawa niya. Isusumbong kita sa polis. John David, huwag mo lang ako dalhin. Na hindi na ako magdalawang isip sa'yo. Simple lang naman ang gagawin mo. Tulad ng ginawa ng magulang mo. Sige, paalam mo. Paulit-ulit niyang sinabi sa akin ang mga salitang yon upang ipaalala sa akin na hindi ako pwedeng hindi sumunod sa kanya. Dumating ang araw na ipinadala si EJ sa DSW. Narinig ko yan ng usapan ng mga empleyado na baguhin ang kanyang apelido upang hindi malaman ng lipunan na siya ay isang anak ng mga kriminal. Dito ko nalaman na siya ang kapatid ko. Sa kabutihan pala, walang alam sa Sir de la Merced dito, kaya hindi siya nadama sa negosyo. Nagpatuloy pang abos niya ng ilang taon hanggang naging 18 taong gulang na ako at kailangan ko na umalis. Nang palis na ako, pinaalala niya muli sa akin na huwag kalimutan ang misyon ko sa kanya. Pagkalipas ng ilang linggo, naisipan kong iligtas si EJ sa pagiging biktima sa mga ginagawa niya. Kaya nakikusap ako kay Sir de la Merced na isama si EJ sa akin sa pagbibenta ng droga. Hindi siya nagdalawang isip sabagat kabubuti ng negosyo niya si EJ. Hindi ko rin sinabi kay EJ na mga kapatid kami sapagkat ikasasama niya ito. Pumunta kami sa Manila apartment at nanirahan kami kasama si Mama na mas maagang pinakawalan sapagkat siya ay nasiraan dahil sa pagkahiwalay niya kay EJ. Kailangan ko rin siyang iligtas kaya nakiusap akong tulungan ako sa pagbibenta ng droga. Sumunod na lang siya ng sumunod sa mga sinasabi ko. Kaya pinagsamantalahan ko na itong pagkakataon ko to at niloko siya na mahanap niya muli ang kanyang anak kapag nakapag-ipon kami ng pera. Dahil dito, hiniligtas kami sa mga maaring gawin ni Sir de la Merced. Pero kinailangan pa rin namin kumita ng malaki upang walang mangyari masama. Ipinapatuloy namin ito ng nakilala ng si Pablo. Ang nagbago ng buong buhay ng pamilya namin. Siya ay nakikita ng buong pusong tapang at dahil doon, nagkaroon ng hustisya.
Isang linggo na ang nakalipas. Nagpatuloy kami muli sa mapayapang pamumuhay. Si Mama, tinulungan ng nanay ni EJ sa rehab. Hindi ko na rin nakita sila EJ nitong mga nakalipas na araw. Ano na kaya ang ginagawa nila? Come back for dinner! Lunch po, sige. Hindi ka pala pamilya mo. Okay lang sila. Grabe naman yung tuwa nila nang lumabas na ng tulong. Ganun ba? Ayun. Ay, oo nga pala. May sasabihin natin. Ano? Ito na yung araw na bakit? Hindi na nang magulang ka na lumipat sa ibang bansa. Para makalimutan na nakaraan tsaka mabangon sa buhay. Nilulungkot din ako para pero inisip ko ng mga gulang ko. Baka malungkot. Baka malungkot din ako. Baka makalimutan lang. Sige. Alis na ako. Ayaw nga pala. Candy. Bibig ka na dito Sige. Bahala na ako. EJ! Sige, ayos na ako. Sige, bye. Ute, panis. Okay. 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 I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. Okay. I'ma try it out. Oy, EJ! Kamusta ka na? Kamusta na kayo ni JD? Wait! Ito, importante. Kamusta na nanay mo? May nanay ka pa ba? Sige, sige. Officer Paulo, we have targets to hit. Yes, sir. Tatandaan mo pa training mo? Yes, sir. Nag-file na ako ng case para sa'yo. We'll be reading it in 2 days. Pag-alam mo yung mga kailangan pag-aralan. And, see you on the good. Sir, sino po yung suspect? Pangalan niya?